God finish the good work. Alam po ninyo ang Diyos kapag nagsimula ng isang bagay ay kanya pong tatapusin. At ito pong maganda. He began a good work, then he finished it into a perfect work. Hindi po tumitigil ang Diyos hanggat hindi natatapos. Actually, kapag titingnan po natin yung day of creation, starting from the day 1, day 2, hanggang day 6. Ano? When the work is completed, all this creation is completed, God rested. At ang sabi po ng Bible, He, he rested on the seventh day, hindi dahil po sa napagod ang Diyos. Ano? Because rest means the work is finished. Nakompleto na po ang gawa ng Diyos, kaya He rested. Kaya nga po, tayo, ay uh, meron na rin kapahingahan nung natapos po ang kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus Kristo. When we believe in Christ, when we receive Christ as Lord and Savior, we rested in working of our salvation. We are now working it out, but we are not. We are no longer working for our salvation. Kaya you are now at rest. Once you are in Christ, you are now at rest. Pakisulat nga po ninyo dyan, I am now at rest in Christ Jesus. Kaya nga po, Sabbath is the day of rest and now we entered into the Sabbath uh, season or the Sabbath age and that is our Lord Jesus Christ. In Philippians chapter 1 verse 6, sabi man ng Panginoon, no? I am convinced, sabi ng Apostol Pablo, and sure of this very thing. that he who began a good work in you will continue until the day of jesus christ right up to the time of his return developing the good work and perfecting and bringing it to full completion in you i love that Ang Diyos kapag nagsimula ng isang bagay, okay, let's let's take note of this, no? Notice this. He who began a good work in you. Ang Diyos ay nagpasimula ng mabuting bagay. Alam niyo ba na lahat ng bagay na ginagawa ng Diyos, in the, in the first day, second day, every end of the day when God saw his work, ang sabi niya, God saw his creation, di ba? And he says, it was good lahat ng nilikha ng Diyos ay good. And when God gave God uh, uh, made man, it was very good. So you are very good, my friend. At ito na naman, sinira ng kaaway ang buhay ng tao. Pumasok ang kasalanan. Pero ito ngayon, nagpasimula na gumawa ang Diyos ng mabuti sa buhay natin sa pamamagitan ng ating Panginoong Isokristo. And He who began a good work ngayon, He who began a good work in you, he will make it to completion. He gonna perfect it, he gonna continue develop it. Kaya kapatid, kung dumarating yung time sa buhay mo na it seems like you no longer kaya, hindi mo na kaya. Sabihin natin, ano man ang problema, sitwasyon na pinagdadaanan mo, it might be finances, it might be health, it might be relationship, love life, It might be in your job or whatever you are facing right now my friend at pwedeng nasabi mo hindi ko nakaya even a problem in your family problem in your relationship with your wife with your husband with your kids with your children with your family friend do not give up wag mong sabihin hindi mo nakaya Sabagat ang Diyos ay kumikilos gumagawa gumagalaw at patuloy siyang kumikilos gumagalaw sa buhay mo just allow him to move in your life let your mind focus to his promises no eh kasi yung yung hindi ko nakaya yun po yung uh, uh, very often na naiisip po ng tao kapag dumaraan siya ng mga matitinding mga pagsubok hindi ko alam pero i do believe almost all of us ah, kasama po ako doon ay mga dumaan o merong mga pinagdadaanan o di kaya ay nakadaan na sa isang uh, malagim na kalagayan sa buhay. Friend, even in your marriage, even even in your finances, and it might be in your uh, physical health right now. Kapatid, ito lamang po ang unang-unang masasabi ko. Because He began a good work in you, He is forever faithful. Sabihin nga natin, pakisulat nga ninyo dyan, God is forever faithful. He didn't bring you this far my friend to leave you now. Hindi po yung hindi po yung uh, dinala na kayo o natayo sa isang napakalano na biyahe ng ating pong pagiging Kristiyanong uh, buhay eh pagkatapos ay iiwanan tayo. Now, the Lord will never leave you. The Lord will never forsake you. Siya na nangakong hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. Siya ay tapat at lahat ng kanyang mga pangako'y tinitiyak niya na mangyayari magaganap sa iyo. Mararanasan mo habang ikaw ay nandito sa lupa. Why? He who began a good work in you will make it to completion. He will going to perfect you and bring it to completion. Glory to God. God is forever faithful in your life. No? Dumating po yung time sa buhay ko, no? At marami rin ako mga narinig na mga patotoo na para bang kabaliktaran yung mga nangyayari sa buhay natin, doon sa naririnig natin na mga salita o pangako ng Diyos. At uh, dahil dito nagkakaroon tayo ng doubt kung totoo nga ba na ang mga pangako ng Diyos ay para sa akin, baka naman para sa iba 'yan, para sa kapitbahay ko 'yan, o para sa kapwa kong mananampalataya 'yan at hindi para sa akin. Mga kapatid Even though sometimes uh, uh it seems like iniwanan ka ng Diyos pero pakiramdam mo lang 'yon. Maybe in your thoughts and in your feelings, no? Nasasabi mo na parang iniwanan ka ng kanang Panginoon, pero sa isip mo lang 'yon at sa pakiramdam mo lang 'yon. Hindi pwedeng magbago ang salita ng Diyos maging katulad tayo yung lagi nating ibinibigay na example no si Joseph na parang iniwanan na siya kasi balik kabalik, kabalik ta rin yung panaginip niya eh doon sa mga pangyayari eh siya yung pinakamahirap siya yung walang trabaho utusan lamang sa kanyang mga kapatid inuutusan lang yung tatay niya and yet nagkaroon siya ng vision na kanyang mga kapatid ay magbabaw sa kanya no in twice na ibinigay ng Diyos yung vision na yon so paano mangyari Eto po masasabi ko, kapag may ibinigay na Lord, si Lord na vision sa iyo, sinisigurado, tinitiyak ng Diyos na ito'y mangyari at maganap sa buhay mo. Maybe you don't know how to take uh, to happen, how to take place, paano magaganap mangyayari yan, pero hanggat pinapaniwalaan mo at ikaw ay mananatili sa kanyang pangako glory hallelujah you're gonna see the fulfillment of god's promises in your life because what he began in you that good work in you he will make it sure that he will make it to uh, he can bring it to uh, completion he can bring it to perfection he gonna accomplish it adito po'y mangyari maganap sa buhay mo kapatid Oh glory hallelujah. At yan nga po ang nangyari, you know the story in the life of Joseph and even I myself, no. Ah uh, sabi ko hindi ako karapat-dapat. I am not you know. Walang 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 bagay na akong makita when it comes to talent, when it comes to uh, uh kakayahan para magamit ng Panginoon. Pero alam mo niyo kapag paniwalaan mo ang Diyos na pumili sa iyo, hindi po siya nagkamali sa pagpili sa iyo. Magagawa niya. Sabi nga, God qualifies those who are not qualified. If you are not qualified, and if God qualifies you, then you are qualified. Hindi ka karapat dapat. Pag ginawa ka ng Diyos na karapat dapat, gagawin kang karapat dapat. The Lord will modify, the Lord will do something, the Lord will uh, uh, put His power, His life, His word, His spirit, His mind in you. Glory to God. He is a faithful God. The one who began this gracious work. Actually, this gracious work na ating pong uh, pinag-uusapan, yung pong mga yung pong mga ginawa ng Diyos sa atin is a gracious work. It is a work of God. It is a God's favor. Ito po yung language ni Pablo, no? Yung good work. Uh, he who began a good work. Paul uses language here that sounds similar actually to Genesis chapter 1, verse 2. Na ano po yun? When God created the heavens and the earth, he declared it to be good. And now, with the new creation life within us, God again sees our growth in grace as something good. Although, yung pong good dun sa Genesis ay napasukan po ng kasalanan, pero ito po, tinitiyak ng Diyos na yung pong good na na-create ng Diyos sa atin ngayon, na na kay Kristo, ay hindi na kayang pasukin ng anumang kasalanan. Sa pagkat, o sirain ng anumang kasalanan, sa pagkat, siya na po ang nagmamayari sa iyo. Kailangan meron siyang pahintulot. Dati kasi in the old, no? ang tao ang merong pahintulot. Kaya ang tao, siya lang ang magdesisyon. Pero ngayon, ang Diyos at ikaw ang Kahit nagdesisyon ka, kung hindi magdesisyon ang Diyos, kahit pumirma ka, kung baga sa cheque, dalawa ang pipirma, kahit pumirma ka, kung walang pirma nung isa, hindi po yun magiging valid. So ganun din naman, hindi papahintulot ng Diyos na yung pong mabuting bagay na sinimulan niya sa atin na hindi mangyayari. Okay? Siya po ang principal signatory sa buhay po natin. And whatever he wrote in the check, no, mangyayari sa buhay mo. Glory to God. At kung ikaw man ano ay uh, nasa isang malagim na sitwasyon sa oras na ito. Kung ikaw man ay nasa parabang bang uh, end of uh, what you can do now, katulad ng mga Israelita nung no, sila po ay nandoon sa Uh, Red Sea, at wala na silang mapupuntahan pa, masusukol na sila ng mga kaaway, grabe na ang kabog ng dibdib nila, they don't know where to go. Alam nyo, yan po ang expertise ng Diyos. Expertise ng Diyos na yung wala ka ng magagawa, pero may magagawa ang Diyos. Walang magagawa ang tao sa iyo, may magagawa ang Diyos. Wala kang magawa o maisip na gawin na solusyon, may solusyon ng Diyos. Just keep praising God, just trust the Lord, just keep leaning on to God and asking the Lord. Mga kapatid, the Lord will provide a way. Sabihin nga nito, sabay, isulat nga natin, God will always provide a way. No? Ang pananampalataya po ay lagi pong nagpo no ng uh, kaparaanan. If you stand on faith, there is always a way. Katulad po ng mga magkakaibigan ano na merong sa ilat karamdaman na rinig nila ang Panginoong Kristo at gusto nilang ilapit ang kanilang mga kaibigan no doon sa Mark chapter 2. Gusto nilang ilapit yung kanilang kaibigan. Kaya lang ang daming adlang, ang daming tao hindi sila makalapit. Pagkatapos si Lord, nandun pa sa loob ng bahay. Puno. Eh, meron pa silang bitbit. -bit, ano? Eh, may pananampalataya sila. Sabi nila, ito ng pagkakataon natin para mailapit ang ating kaibigan at uh, makatanggap ng kagalingan. Dahil sila ay merong pananampalataya, sila po ay gumawa ng kaparaanan. Kapatid, stand on your faith and that faith makes a way. You have to believe the faith of God in you will always make a way. Ipapakita ng Diyos ang kaparaanan kung paano mo matanggap ang kanyang himala. Actually, lahat po ng mga bagay na dumarating sa isipan natin kapag tayo po'y nagpe-pray, kapag tayo po'y lumalapit sa Lord, yan po ay galing sa Lord. Huwag po ninyong sabihin na sa galing mo yan. No? Inireveal ng Lord yan. Ibinigay ni Lord sa iyo yan na kaunawaan. Katulad ng mga, mga mga magkakaibigan na may binotas nila yung bubong ng bahay, ay eh, sino ba namang hindi magagalit yung may-ari nun? Pagagalitang ganon. Pero para sa kanila, hindi nila iniisip kung anong sasabihin ng may-ari ng bahay o ng ibang tao. Ang iniisip nila, kailangan mailapit namin, mailatag namin ang aming kaibigan sa harapan ng Panginoon sa ito ng pagkakataon. Kasi yung bubong, madali lang ngayusin yun. Pero ito, dying. Wala ng uh, pag-asa. Ang tanging pag-asa na lang ay ang Panginoon. Kapatid, kapag ang Panginoon na lang ang tanging mong pag-asa at ikaw ay may pananampalataya, you gonna make a way. That faith in you, the faith of God in you will always make a way. So God will always provide a way, my friend. And number three, you are surrender, you are surrounded with favor. Alam mo? Tayong nasa kay Kristo, we are always surrounded. We are surrounded with favor. Psalm chapter 5, verse 12 oh, favor surrounds you, surround us like a shield. Surely, Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor as with a shield. I love this. Kabag ikaw ay na kay Kristo, and you know that you are highly favored. and believe in this word, yung pong pahayag ni David na yung matuwid ay napapalibutan, no? nakalupkupan. Oh, you are shielded, you are enveloped, you are enclosed with God's favor. Oh, glory to God wherever you are and whatever the work of your hands, it will surely prosper. Kaya kapag iniisip mo na yung ginagawa mo eh parang uh, wala naman, parang uh, hindi naman kinakagat ng mga tao o hindi naman ito maganda. Makapatid, believe in God's favor in your life. If you're gonna believe in God's favor, kahit katulad po ni Isaac, because the favor of God, the promise of God, the word of God, and the Lord was, was, was with him, nagtanim siya sa panahon po ng tagtuyot tanim, nagtanim siya sa panahon na parang walang pwedeng tumubong lupa. O oh, to, tumubong lupa, tumubong mga pananim. Mga kapatid, aba, eh, kung titingnan mo sa natural, ito po'y wala po sa katinoan. Pero kapag ikaw ay shielded ng pabor ng Diyos, whatever the work of your hands, it will prosper. Kaya ang pinapahayag ngayon, nang iyong negosyo ang iyong trabaho pu peding iyong negosyo mo it almost dying i declare the favor of god is shielded into your business and god will give you a wisdom right now in jesus name friend expect the favor of the lord ang daking ipinapayag nang pintuan ng pabor ay bukas sa iyo ang sabi ng revelation chapter 3 verse 7 ano mang pintuan na binuksan ng Diyos, walang makapagsasara. Ano mang sinarhan ng Diyos, walang makapagbubukas. Ngayon, aking pinapayag na mabuksan ang lahat ng biyaya, pagpapala, pabor, promotion, supernatural, increase, karunungan ay sumayo sa pangalan ni Jesus. Your wisdom, the wisdom in your business in the name of Jesus Christ. Kapatid, expect and declare and believe that you are surrounded with God's favor like a shield every day of your life. Kaya kapag dumarating ka sa parang wala ka nang magagawa, wala nang magagawa, wala ka nang maisip pa, instead of thinking those nakakatakot na bagay, isipin mo may pabor ang Diyos. At ang pabor ng Diyos ay sapat na upang sumagana, umunlad ang iyong buhay. Ang pabor ng Diyos ay higit pa sa sapat upang ikaw ay magtagumpay because God has something good for you. He has a very good plan for you and what he began the good work that he began in you, he will make it sure to bring it to pass mangyayari sa buhay mo. Kaya Just yes, say, I am surrounded with favor like a shield. And next, hindi lang ikaw surrounded with favor. Friend, the Lord will carry you. Hmm, I love this. The Lord will carry you. He is your father. Alam nyo, ang ama, kapag umiiyak po ang kanyang anak, eh hindi po niya matiis ito. Kinukuha po niya at kinakarga, hiniheli po yan. Kaya kapag ikaw ay nakikita ni Lord na parang umiiyak nato wala nang ano wala nang uh, mapuntahan no sa buhay the Lord will carry you so trust the Lord my friend he will carry you sa panahon na tayo po ay nabibigatan sa ating pong sitwasyon the Lord will carry you don't allow those uh, pressures of life And don't allow those negative thinking or mga bagay na nakakatakot na magmuni-muni or maglaro-laro sa iyong kaisipan na nagbibigay ng kalungkutan, depression, pagkatakot, pagdeteriorate ng mga cells, it will affect even your health. Hindi ka makatulog, di malunok ang laway mo sa kaisip mo sa mga bagay na nakakatakot. Instead, you have to think, I am surrounded with God's favor like a shield and shout it out. My father loves me, therefore he will carry me. The Lord will carry you, my friend. Deuteronomy chapter 1 verse 29 says, I said to you, ang Diyos po ang nagsasalita dito, do not be terrified. Do not be afraid. Kasi natatakot ang mga Israelita sa mga kalaban. Eh, sino ba naman? Eh, this is between life and death. Na inatake ka ng mga kalaban, eh, talagang hindi ka sasantuhin. Hindi ka, hindi ka nila patatawarin. Hindi ka nila pakakawalan. Siguradong kamatayan, hindi lang sa iyo, ikaw at ang iyong mga mahal sa buhay. Ang may uh, maisip ng mga Israelita. Pero pinalakas sila ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Alam nyo, mapapalakas ka sa salita ng Diyos kapag ito'y pinaniwalaan mo at pinanindigan. You have to stop thinking and meditating all those fearful thoughts, negative thoughts coming in your mind na nagdi-deteriorate ngayon yung iyong kalusugan, nagdi-deteriorate, wala ka nang magawa, stand, my kap kapatid. Do not be terrified, sabi ni Lord. Do not be afraid of them. The Lord your God, who is going before you, will fight for you as He did for you in Egypt. Before your very eyes. Kung sinimulan ng Diyos na ipagtanggol ka sa mga tao, sinimulan ng Diyos na iningatan at uh, binigyan ng tagumpay ang mga Israelita mula sa Egypt hanggang sa kanila pong paglabas, hanggang sa dagat na pula at nung sila ay nandudun na sa ilang, nandudun ang provision ng Diyos, nandudun ang pagbibigay ng Diyos ng care sa kanila, nandudun yung ulap, no? the pillar of uh, fire by night and the pillar of cloud by day. Nandoon yung pag-iingat ng Diyos sa kanila. Eto ngayon nung sila po'y malapit na doon sa lupang pangako, nakita nila yung pong mga malalaki, matitipuno, mga galing, mga dalubasa sa pagkikipagdigma ng mga kalaban. Abi, natatakot sila. Pero dumating ang salita ng Panginoon sa kanila, The Lord your God who is going before you will fight for you. Do not be terrified. Do not be afraid of them. Mga kapatid, ganun din sa ngayon. Ano mang bagay na kinakatakutan mo in your finances, in your relationship, in your sickness, or in your uh, workplace, in your businesses, whatever you are facing right now in your family, the Lord who began the good work in you will make it to the completion. There is a sure victory. At ang sabi ni Lord, I will fight for you. There you saw, the, sabi rito sa verse 31, There you saw how the Lord your God carried you, as a father carries his son. All the way you went until you reached this place. Wow. Kapag ang Diyos na po ang siyang nagkikeri sa iyo. Ang Diyos na ang siyang humiheli sa iyo, ang kumakarga sa iyo, wala kang katatakutan. Trust that the Lord will carry you. God will carry you, my friend. Oh, thank you so much, Lord. You can say, Lord, thank you for carrying me right now. Thank you, Lord, for taking care of me. Thank you, Lord, that you're going to fight for me. Thank you, Lord, for your word that I will not be terrified. I will not be afraid. Therefore, I am not afraid, Lord. Thank you for the peace. I speak the peace of the Lord in your heart right now. I declare that the Lord will provide all your needs right now in the name of Jesus Christ. You have the mind of Christ, you have the wisdom of God. The Lord is giving you wisdom. You know what? one of the most privileged na lagi ko pong sinasabi dito po sa pabor ng Panginoon, biyaya ng Diyos dito po sa kinalalagyan po natin na covenant sa ngayon is the gift of the Holy Spirit residing in us. And because of that, we can talk to God anytime, any moment. Because of that, the Holy Spirit will reveal everything that we want and God wants us to be. Yung pong mga direction. Ang kailangan lamang po natin ay talagang maglinon sa kanya asking for his guidance. Mga kapatid ko, meron tayong man tayong mga naging desisyon na parang hindi tayo content o hindi tayo satisfied at parang nakita natin na yung naging desisyon natin ay parang uh, lagolug tayo'ng nagiging kumunoy o napapahamak o di kaya ay nahihirapan. Just come to the Lord right now. Lalo kang magpapakumbaba at sasabihin mo, Lord, I need your wisdom. I need your mind. I need your decision, your direction in my life. Alam nyo, kung meron tayong mga naging desisyon na parang hindi naman maganda no, ang naging uh, decision natin this is just because we we decided just out of uh, you know the uh, tulak ng uh, laman, o tulak po ng mga yung mga pangako ng tao. Kapatid, all of those are a great lesson. At lalong, ako yung naniniwala, lalo kang magpapakumbaba ngayon sa Diyos that, Lord, I need you in every time I make a decision. I need you, Lord, every time I make uh uh something to do in my life. Ano man ang bagay na gagawin ko. Okay? At kung nandiyan ka na sa sitwasyon ngayon, kapatid, kung yan man ay kagagawan ng tao, kung yan man ay uh, persecution ng iyong paglilingkod sa Lord, or ano pagsubok, ano, ano mga challenges na kinakaharap mo ngayon, okay, believe in the power of praise. Why, why I say that? Just keep praising God. Keep praising the Lord. Whatever situation that you are in right now, keep praising God. Alam nyo, napakaganda po itong uh, ginawa nila Apostol Pablo. Pagka ilalarawan po natin sa ating isipan. Yung pong buhay ng mga unang mananampalataya, yung persecution na nagaganap sa kanila noon, na bawat labas nila, eh, hindi nila alam kung ano mangyayari sa kanila sa labas. There are persecutions and yet, they are pursuing preaching the gospel. At ito, si Paul and Silas ay nahuli sila. According to Acts chapter 16, verse 25, no, dito sa uh, kwentong ito, si Paul and Silas na nangangaral lang salita ng Diyos, hinuli sila at sila inilagay po doon sa dungeon. Doon po sa pinakailalim, ilaliman ng kulungan. Ang dami ng mga gates na pinagdaanan, pagkatapos doon pa sa kulungang kaila-ilaliman, ay nakatali pa ang kalilang paat kamay. Could you imagine? Grabing mas matindi pa sa pusakal na kriminal. And yet, ang kanila pong mga Uh, naging kasalanan sa mata ng tao ay yung pagahayag nila ng Ibanghelyo ng mabuting balita. Mga kapatid, mabuti na lang walang ganong katinding pinagdadaanan natin. Yung mga pinagdadaanan natin medyo magaan-gaan 'yan eh uh, kumpara doon sa mga pinagdadaanan nila. At wala, wag nating sabihin na wala silang financial problem during the time. There is. At ang pinakamatindi doon yung persecution. Nakaambang ang kamatayan palagi sa bawat paglabas nilang paghahayag ng mabuting balita. Ay mapalad na yung mga Pilipino, wala tayong ganung mga pinagdadaanan. Pero alam nyo, ang nangyari po sa kanila, instead of being, uh, have that self-pity in their lives, na para bang masasalpiti, madidepress sila, o di kaya mag-iisip na sila magpakamatay dahil sa kanilang pinagdadaanan. Now, what they did were they praise God. Pagbabasahin po ninyo in Acts in Acts 16:25 about midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God and the other prisoners were listening to them. O ito pa maganda. Yung ibang mga prisoners ngayon, nakakarinig ngayon ng uh, pagpupuri ng uh, mga lingkod ng Diyos na nakakulong. And suddenly there was such a violent earthquake that the foundation of the prison was shaken. At once, all the prison doors were flew open and everyone's chains came loose. Grabe. Mga kapatid, that is the power of praise. Nakawala po. Nabuksan ang mga pinto pero hindi sila tumakas. Actually, yung gwardiya, according to this uh, story, magpapakamatay na kasi nga po ang mga Romano, kapag merong ipinagwardiya sa iyo at nakawala, mabuti pang magpakamatay ka na dahil kung ano yung napakawalan mo, kapalit niya ay buhay mo. Pero nung nakita ni Pablo na magsasaksak na yung gwardiya, sabi niya, huwag mong gawin yan, nandito kaming lahat. At praise the Lord, naging daan pa upang ang gwardiya at ang kanyang buong pamilya ay makakilala sa Panginoon at naligtas. Mga kapatid, ano mang sitwasyon na ating pong pinagdadaanan ngayon, lahat tayo ay merong mga pinagdadaanan ng mga problema pagsubok sa buhay. Just keep praising God. Believe that God is forever ever. faithful he will never leave you nor forsake you and god will always provide a way my friend if you have faith there is a way you are surrounded with favor like a shield and you have to trust that the lord will carry you he carries you my friend you have the mind of god you have the wisdom of god you have the mind of christ with the mind of christ you will know how to make it and uh, the last is believe in the power of praise glory so friend whatever situation you are in right now you're gonna make it you're going to make it even in your finances in your sicknesses or whatever you are facing right now even in your family problem even yours in any circumstances god brought you this far he will lead you All the way, dinala ka na ng Diyos sa mahaba-habang biyahe ng ating pa buhay kristyano, yung sinimulan niya sa buhay natin, He will make it to completion, my friend. He will carry you when you are weary. Kung ikaw ay pagod na, the Lord will carry you. Now that the Lord will never forsake you. Huwag tayong maging katulad yung nandoon po sa footprints and the sand na ang sabi niya kay Lord, Lord, sinabi mo na ko ako ay magsimulang sumunod sa iyo, hindi mo ako pababayaan. Pero bakit po nung dakoy dumating sa buhay ko, diba? during the saddest and the deepest moment of my life, when I look back at the footprints in the sand, I saw only one set of footprints. At ang sabi niya, Lord, why you left me when I needed you most? I love the reply of the Lord, my precious child, I love you. Oh, glory to God. Ang sarap pong pakinggan at namnamin, yung salita ng Lord personal to you, my precious child, I love you. I will never leave you. I will never forsake you. The moment you saw one set of footprints, it was then that I am carrying you. Akala mo bakas mo yon pero bakas na ng Panginoon. Akala natin sa ating pong mga kalungkutan tayo nag-iisa na parang iniwan tayo ng Panginoon. But now, the Lord is carrying you. Your Father is carrying you. And praise God. If you know that God is faithful, if you know that the Lord will never leave you nor forsake you, you know that you are surrounded like a favor with a shield, you gonna praise God. If you know that God is faithful, you gonna praise Him. Hindi ka niya iiwanan sa lugar ng kulungan. Hindi ka niya iiwanan sa lugar ng iyong kinalalagyang kinalulugmukan. Sa panahon ng iyong problema, maging sa mga oras na ikaw ay nagkamali sa desisyon ng iyong buhay, hindi ka iiwanan ng Lord. Yung salitang, I will never leave you, I will never forsake you, kahit ikaw ay nagkamali, hindi ka niya iiwanan. He will going to lift you up. Hindi kanya sasamahan dahil sasamahan kanya sa malibong ginawa. Kundi sasamahan kanya upang nang sa ganon sa panahon na hindi mo na kaya, ikaw ay kanyang iaangat. At yan ang Diyos na nangako sa iyo at nagsabi, siya na nagpasimula ng mabuting bagay sa iyo ay kanyang tatapusin hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Heso Kristo. Praise the Lord and I declare in the name of Jesus Christ, every one of you right now ano man ang iyong sitwasyon, God will do something good, something great. His miracle will take place in your life. Healing, financial breakthrough, blessing in your heart, in your in the work of your hands. Favor will manifest in your life more than you can imagine. I speak it and even salvation to all your loved ones. Yung matigas ng ulo ng mga anak, asawa, o problema mo sa pamilya, I speak salvation to them right now in the name of Jesus Christ. And I seal it with victory in the power of the Holy Spirit and in the name of Jesus Christ. Amen and amen.